As someone po kaya na sa harong po baga, mas syempre maman kitang gamit. Ano po ang mas benefit kang like naglalaog ka sa gym kasi itong sa home workout lang talaga. Ano man ang mga mas makukuha mong benefit, anong mas makukuha mong like learning sa ayan, pag sa gym talaga. Yung ano sir, yung home workout, goods din siya. Mm. Kasi functional workout yung ginagawa. Limbawa, push up sa functional, squat, bodyweight squat, okay lang din yan. Pero kung gusto mo talaga ng static na katawan, pumunta ka sa gym. Kasi may machine tayo na i-hit talaga yung muscle na gusto mong i-improve o kung may imbalance ka sa katawan. Halimbawa, yung left side mo medyo maliit, so mapupukusan pag nasa gym ka. Unless nasa home lang tayo, home workout, hindi natin mabalance yun kasi mahirap mag-push up na kabila lang. Yeah po. So, yun lang po siguro.